lat mo. Dire piang ako ka-orasin lat dire nga. Karon pa ka naabot. Gaya ko na ni boss. Ato ka dos na birthday kay dahang kay chicks ito. Ganahan boss. Dali di asa kay are. Asa na ni sila oy? Init jud kaayo. Manawag sa guro ko. Asa mo banha dai kay nananawa. Kabaga rin dai. Hello besh. Hello besh. Asa na mo? Manglaad ta. Sa nindot na lugar. Ay, manglaad ka sa nindot nga lugar? Asa dito manglaad? Ay, sa Laverdi? Ay, sa Laverdi ta manglaad. Wow! One na po siya, kanang puro likod. Agad doon ay, nag-rebox sila na. Okay ba na, bish? Apa magyapunta? Okay ba na, bish? Apa magyapunta? Kinasakto, ginaday. Kanaday. Besh, alin na? It was at this moment that he knew he fucked up. Besh, let's go, Besh. Inag yung mga beshi nato te. Lagi. Di sila pala kansi. Yung mga beshi niya. Gali. Ilog lagi sila. Malulago mo ko na kaayo. Malulago mo ko na kaayo. Pero matagay yung gali. Besh, tana besh. Tana, besh. Tana. Abot na gyud ta. Kato nga naog ya. Abot na ta. Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna give you what I cannot do. Tara. Ila ba ka kinsay dagyan ng lugar ha? Wala. Mo yung pagkapaita po rin mo noon. Katito George mo na ka at tita Annabelle mo ning lugar ha? Wow! Naminaw ka wala? Wala. Mo yung pagkapaita ni mo noon. Gidalati ka dire kay kabalo kung chicks boy kayo ka. Ano na kong ganahan? Ay, taling ko sa tato. Tara, ari-ari. Ikaw, tindo ra ka area, kimulingkod ko area, bantay ko ha. Bus. Oh, ano man? Oo man ang mga bayaran ni chicks na ito ganiya o. Katong lima kabok kaniha. Oo, ito mga chicks buwak mga kumula body. Katong gamotong tanagi ang dito kaniha. Oo to. Da di bagiin nang tikang daghang kay chicks mga ready re. Ano kong ganahan? Ya, ato nilalaw na ron. Ako'y bahala kay ako'y busing. Ako'y bahala nimo ha. Tagaan ti karon tulo kabok imo kung ihatag imo kay Ano mo? ay duha ra kabuk ako. Kay dako kay kag serbisyo na ako. Nung naluoy ko nimo kay kabalo biya ka nga nalato na po ko ng mga babae. Wow! Mojo to. Gwapo kayo. Kuya, pwede mo lingkod yan? Kuya? Kami dua ba? Pwede mo lingkod? Ay amiga. Alay mo ari lingkod mo ari. Ari mo ka. Kuya, dalaga pa ko kuya. Dalaga pa ka? Ako po dalaga po. Dalaga mo. Yeah, lami kayo kuya. Mas lamig ko. Ako ba yung naday? Sana mag-ilog man nung hinuon mo na ako Kuya. inuho. Wow! Pakastin ako kuya, bi. Di pa ganito. Yan pagkasa na tika na buyon na ka. Pakastin ako kuya. Ako niya po kuya. Pang naday? May problema na.
Kay kari kong kuan, ihatag tamare kong kuan kanis tanga ba kay dugay-dugay nga ni siyang wala kay ka chicks yun pagkapaita kita ng bataan. Kanya ko yata giya. O sige, kanina lang. Kamong duha na lang aton na mong tanga. Kay amuni kung tuyo nga gidala dire kay ganahan ko nga maka-chicks mo ni sis tanga. Dili nga lang to naka-pink di ay. Ako ya. Dili katong usa. Si Berna. Oh, katong mo di kong type. Si Berna pa rin tayo panday. Birira mong duha. Ihatag ta mong tanga. Ikaw yung gama kuya. Ikaw ang ako. Ari tanga. Kung imo lang duha imo na. I ain't fall in love. I can't forget you, baby. Hi. Isa res burn nga di ay. Siya. Siya yung gusto na. Ikaw man si Berna, day. Dili ikaw mong gud akong type good. Maulaw ko. Maulaw ko itong bangit, Ibas. Anong mahadlo ko muna ako? Nga, formal makikog suot. Mahalong kikog rilo. Mahalong kikog bintas. Mahalong kikog t-shirt. Ako yung natay pa ng gusto bangit. Hindi ka nabis, kagwapo, ano. Miga, ako jud miga. Daghan jud kikog auto. Nya po koy kabalo kas kong kwarta nga. Tulo ka bangko akong gibutangan sa kwarta kay dili ko aigo sa us ka bangko. Nana ko kadato, miga. Nana ko kadato. Wow! Nahadlok mo yung kubres ko eh. Taglagot yung Berna, oy. Tanay yung mga lalaki. Na Junetanan mo, agi. Pagod yung Berna, taglagot. Miga, ay amiga kay mga onta. Besh, bye-bye, Besh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit naman. Pasay que pesadar, le con sos skiri, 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 skiri.